Hintay kasi kuya. Basta mo sir? Sarap. Wala kayong ASF to? Ha? Wala kayong virus to sa baboy? Wala eh. Ano naman? Kinakabahan ako eh. Sarap talaga. Hindi ka ba nakakatikim ng ganito? Hindi pa. Ay oo, nakatikim na ako niyan, matagal na. Maangang yun, oh. Oo. Palit. Bili mo na kami. Ay, kamera sir. Buat reklam. No. Tingnan mo kuya. Tingnan mo kuya. Sobrang nakakatawa. Bawal manood ng porn. Manood ka ba ng porn? Kala ko nanood ka? Pasahan mo ko? Meron ka? Meron ako. Iman maka iPhone. iPhone din to. May mga lock sealer. Lock sealer bilang. Ha? Lock sealer. Yung po sa FB. Lock sealer. Kilala mo ba yan? Sayang. Akala ko nanood ka ng porn eh. Okay na? Hindi. Hawakan mo nga. Okay lang ba yung gulong mo pre? Binawasan ko konti. Delikado kasi yan eh. Sa harap, bawasan nga. Buksan mo ha. Buksan mo, gi. Tama na yan. Mula na yan.
Ano, concern lang kami, ay pre, concern lang kami sa'yo eh. Baka madulas ka. Excuse me kuya, pwede magtanong? Nakatikim na ba kayo ng virgin? Virgin. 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 Katikim na ba kayo ng virgin? Virgin. Virgin. Yung virgin po. Virgin na. Alam mo na yun. Wala, ano eh. Sure ba? Hindi kayo nakatikim? Virgin po. Yung virgin, yung ano? Yung... Ano ba yan? Nakatikim na kayo? Ito po, ipapakita ko. Virgin. Masarap po ba to? Saan po ito mabibili? Wala. Salamat kuya. Ay, miss, pwede patulong, miss? May tatanong lang po. Ako? Opo, may sasabihin lang ako, saglit lang. Ano? Ano kasi, nalilito na kasi ako kung papasok pa ba ako sa school or papasok ako sa puso mo. Yee! Okay. Po? Mayari ka dito? Hindi po. Ba't ang angas mo mang tumingin? Bakit po? May problema po ba? Kawag mo kasi ayusin mo. Kasi ayusin mo yung gali mo. Naano po ba kita, kuya? Ha? Naano po ba kita? Nakasama ng tingin mo sa akin, doon pa lang ako. Hindi naman kita tinitignan, kuya. Pangina mo ha. Bakit? Matatapos Tingin mo ha. Mayos ka. Sarap nun, grabe! Piste. Tae. Tae. Ayan po. Ba't ka ganyan? Malik. Sarap pa. Sarap! Grabe! Kuya, prank ka.